We have sliced garlic, sliced ginger, sliced spring onion, Sprite, and shrimp. Ito po yung ating menu for today. Mayroon din po tayo ditong butter. Yan, panggisa po natin sa ating hipon na nilasing sa Sprite is our menu for today. Yan na po mga ingredients natin, guys. Hello guys! Today's vlogs is magluluto po tayo ng nilasing na hipon sa Sprite. So, first thing to do po is ibababad po muna natin yung nilinis na nating hipon sa Sprite. So, mga half hour natin yung ibababad bago natin iluto guys. So, after half hour, yan na guys. Mag-start na tayong magluto. Lagyan na po natin ng butter yung ating wok na pinainit para igisa ang ating mga sangkap na pampalasa para sa hipon na nilasing sa Sprite. So, first is put na yung ating garlic. Gisahin po natin yung garlic natin ng maging brown ang kulay. Pagkatapos, ang luya, ilagay na rin po natin. Yan, gisa-gisa-gisa lang po guys. So, pag nag-turn brown na po ang kulay ng mga pampalasa natin, ilagay na natin yung ating hipon. Huwag na po muna nating isabay yung sabaw na Sprite na pinambabad natin para malasing yung ating hipon, para maluto po siya ng maayos. Mamaya-maya na lang po natin yan ilagay yung Sprite na sabaw niya. So, yan. Okay guys, kung bago lang kayo sa aking channel, click subscribe to limebautista.youtube.com. Yan guys. Yan, please share po ninyo ang aking videos kung gusto nyo pong makapagluto din ng ganitong kasimpleng lutuin ng hipon is lasingin po ninyo sa Sprite. Siguradong mapapawaw kayo sa sarap guys. Yan. Panoorin lang po ang aking videos para sa procedure ng pagluluto. So ayan guys, nailagay na po natin yung Sprite para ipakulo sa hipon at nang magkasabay-sabay na maluto lahat ng ating mga hipon para manuot yung lasa sa laman ng hipon at hindi lang sa shell. Ayan guys, almost done na. Ang sarap-sarap niyan guys, sigurado. Mapapawaw kayo at mapaparami ang kanin nyo. Yan, almost done na guys. So, please share my video guys and subscribes. Yan. Okay, see you on my next vlogs again. Bye!